someone's Hello J-fans and hello netizens. Muli na namang nagbabalik si Kuya Steph para naman sa isang episode ng paghahatid ng saya good vibes at sorpresa. And yes, ito ang inyong pinakapaboritong surprise ambassador na si Kuya Steph. At andito tayo ngayon sa Barangay Marangi, San Fernando, Camarines Sur dahil meron na naman tayong susurpresahin. Wala mang okasyon, walang selebrasyon, pero syempre deserve ng ating kapamilya ang sumaya. Dahil sabi ko nga niyan, marami tayong mahahanap na kapuso pero iisa lamang ang ating tunay na kapamilya. Kaya hanggat nabubuhay, especially ang ating mga magulang, pasiyahin natin at gawin natin ang lahat ng efforts para syempre maramdaman nila na mahal natin silang lahat. So ayan, medyo magandang ating background. Andito tayo sa Marangi pero hindi yan ang pinunta natin ngayon. Mamaya makikilala nyo sino ang maswerteng mag-asawang ito na susurpresahin natin. At mamaya din may pasabog tayo dahil ang kanyang anak ay nagpilit na umuwi from Taiwan para sorpresahin. Malalaman natin yan maya-maya. Kaya naman abangan nyo ako mamaya. Biyahe na kami papuntang Marangi. Let's go. Tay, hello po. Di ika po si Rolando po, Santo. Tapos si Ma'am Gloria po. Kasi po si Ma'am. Pwede po paapod si Manay. Yapit mo na yung kapulo. Kung paano na taring lalaki. Kamu po kayaan kaipuhan kumakaulan. May tuyo po ako. Diyan na po, Ma'am. Hindi ka na, Ma'am. Medyo seryoso pati ang tanong ko. Amta seryoso, Ma'am, ang tuyo ko. Ayan, Ma'am. May nag-abot po kaya sa muya, Ma'am, ning demand letter po, hali pong custom, Ma'am. Kang March 11 po, baga, Ma'am, nagpadara si aki mo na haling Taiwan ning balikbayan box. Ano po? Kasi gwapa po ulit, Ma'am. Kaso po, Ma'am, si demand letter, ang ano po, Ma'am, igwa pong na-trace duman sa balikbayan box. Ano po? Na bawal po. Yan, si demand letter po, nire-request po na maigdihan ka mo. Tapos Lunes po, Ma'am, maigdi po ito sa barangay nindo. Kaipuan po kung makaulay mag-agom. Kamo po ang recipient kan si balikbayan box, si sa package po. Anong po yan daw? Anong po yan daw? Bawal na? Ang mga usually po, ang mga pinagbabawal po baga na sa package. Para po kang badil, balik, bawal po kaya. Igwa pong na-trace duman. Kaya naglabi po sa muya, inigdihan po kamo. Tapos po, may ano pati po yan, may multa po yan 50,000. Kaya po dahil sa tinatakot po kamo, pag inigdihan po kamo sa Lunes, Lunes hindi maigdi ang sabi po duman sa letter, mag-ready po kamo 50,000. Sa barangay hall po kamo kan maharam po. Okay, ano mo tapos ba gamit pa din niya? Hindi ko po ara. Package. Iyo po, di ba po may package po kamo? Iyo po nga. Igwa pa po, Ma'am, another package po. Tapos si Inot po may na-trace po duman. Ilunin ko pa. Hindi pa man yan inaabrihan. Ang gibunta po lugod, dai mo na nindo abrihan. Ayo, penabrido. Iigdihan po kamo kang representative mo kan ano. Tapos po yung nga po yan, may multa po yung 50,000. Deman po pati yan tigdi-disclose kung ano po ang something na bawal na nailaag po sa package. Kaya po inigdihan ko po kamo. Tapos po, medyo videoan ko po kamo kasi isasend ko po inipaduman sa inda na pagpapatunay po na inigdihan ko kamo. Ano bugtag na iligan? Di po nagsabi sa indo, Ma'am. Actually, Ma'am, ini kaka-receive ni man lang ka ini, Ma'am, demand letter na ini. Sa kaputa, bistado ko man po kamo. Inigdihan ko po kamo. Dapat po asubang
pong aga. Kaso, may trabaho man po baga. Ano yaw ng bakit Eh, Monday ba na abrihan? Iyo po nga. Day, arag po kalugod kami. Day mo nalugod po nindo abrihan. Tapos po, dadarahon tayan. Darahon po nindo sa barangay hall. Lunes. Tapos kayo po nindo mag-reading 50 mil. Tayo po ang nakalaag duman sa demand letter. Tapos papapirmahan ko po kamo pagpapatunay po na nireceive po nindo si demand letter. Hali pong custom. Ano man ang ibubugtad din na illegal na Abrihan alangan yan man sa aga. magpugtagan kan arap ng illegal. May mapuli sa aga. Sa aga po. O pwede man po para Lunes. Kay puan po kaya si Yaw na siya. mismong nagpadara tapos Eh, tama-tama Siya. yan. Tama yan. Mahilingan ko yan. Mapuli ko nood na. Dahil man kami yaw pa dyan. Dahil pa man na-abrihan ng package. Yaw pa dyan. dakula po ang package. Dakula. Salita lang daw. Baka adit po pati ngunyan lang po okay naka-experience na papaigdan po kamo. Yan mag-isip ang ate niya. Hiling yan. Ko yan. Yan. Dahil pa Ang custom kaya ma'am dahil man po yan na ano igding magastos pa igdi po pa siguro po something na dakula po talagang bagay na bawal ang nailaag po or laog kang ano. Kuya niya. Dapat po baga mga laog kang package po tigdi-declared po kung ano ang laog. Ang nangyari po siguro dahil tig-declared ni ma'am taaran niyang bawal na-trace nga niya po. Ano man gabos mo lang yan mga kuya ng badara kaya itong mga pangamit sa laukan halo. Saan sabi niya, may nagamit kami. Ang aram ko po bawal po ka sa custom talagang something na mga electrical bawal po yan. Lalo na ang badil bawal po bala. Ano may badil na yan? Paano ka tayo bawal dyan? Ano man ang badil? Pwede ko po pa-receive ko po si pirmahan po nindo. Si Pagkuyan yan, magkapot na lang ko yan. Maabot naman si Dahil ma'am, ito po ma'am, bako mo po itong kaso, bako mo po itong haling demand letter po ito. Ibig sabihin, i-receive po nindo, ibig sabihin, nakaigdi po ako sa indo. Ano po? Hilingon, pirmahan ta po, tapos babasahon ta po. Tabangan ko man po kamo magano, pero di ko po kamo tinatako, pero iyo po yung katotohanan. kuya. Ano po tawag para hambog kita? Kailangan tikko kan. Parang illegal ang tikko yan na Dahil taman po, arang bisa naman po indo ang akin nindo. Ako po, dahil man ko makasimbag kayo sa indo. iyo. Mamaya kung mga illegal na yan kuya. Dahil ko ng araw ko may halimbawa kaya may kung sa relo, ito ba? Ay, dahil man. May pumahandar pa lang mga relo-relo niyan. Bawal po, kaya mahigpit po baga ang custom, bawal po yun. Diyan na ma'am, may ballpen man po ako igdi ma'am. Kamo po, kay po mag-receive katong duwa ma'am, ta kamo po ang nakalag sa receiver po kan package po. Tapos bali may saro pa pong package. Ito pong package pong ito, mayong violation, darako din po. Ang kuya, mamanda ako. May sadit pa pong balikbayan box po. Kunyan po mismo. Pero ang may violation po ma'am, itong igdi ma'am. Diyan na po ma'am, papareceive ko po na gusto, tapos si demand letter po, pirmahan nilo. Diyan na po, ilingon ta Ay, po. may sarang balikbayan ganun. Igwa po. Pero po, sir ha, itong seryoso po itong urulay. Sa Lunes po, dahil po magsusuba, mapabarangay hall po kamo, maurulay po kamo kayo. Tapos mag-ready po kamong 50,000. Tapos dahil po, kurulungan kita kayo, kamo man po ang ano. Dahil magkita. Dahil pa mapatigan talaga arap kayo kuya. Dahil ta pa man naabri ang kuya na nga. Iyo po, man po kayo na yan. Diyan na po ma'am. Grabe ng pagtios. Naan na. Pagkayan. Apo. Sige na po. Diyan na po, kamo na po pirma. At saan ka na po muna magmama? Wala na. Ito ka, makirungan pa lang dumawa. Sige na po ma'am. Diyan na po, kamo pong kayo pong dalawa sir, kailangan po upo. Diyan na po. May trabaho pa man po ako. Ay, Apo. ka pa. Iyo po. Kukulo muna paluman. Di man po. Ayan. May tamang proseso man po. Di man po basta nakukulong ang tao. May proseso man po. Dahil man nag-aarapan kuya. Diyan na po ma'am. Dito na po kayo ma'am. Ito pa may kabriyan ng kuya.
Let's go na po. Baga kung ano ang sabihin. Bali, araw po kani, ano po, papapirman ko ba? Tapos pinag-ulayan ta po, ano na lang po, yung Lunes, ano po. Tapos is, yung 50,000 na lang po para okay ka mo. Tapos kausapin nyo na din po yung ano, yung anak nyo about dyan. Ano po? Apatong ko ka lang ang pwede ano Kung ano po ang naging kasalan. Oo, nailab ko Yaw naman. pati ang pagit. Yeah, Ay, ma'am. panaapriyan. Yan mapigihiro. Ayok niyan. Pero confident pa po kamo, dahil man kamo takot na ano. Ay, man kami matatapos. Ayun po, Yan, tama. ang gawin nyo po, pagharap po kayo sa barangay hall. Ano man ang problema. Magkayang, kung naagadan kaming 50 mil na. Dahil magkain araw-araw kang pwede. Ako po, usad man po nga na. Filing ko lang po. Opo, iyo po kaya ma'am. Naadit po nga ni ako ma'am. Takal ako ma'am, kaso ng ano nindo. Demand letter man po. Pirmahan po nindo ha. Sige po, di po. Tapos si package filing ko na din po. Surprise! Alright! Ayaw mong tayo makapagadi. Kamang kami nag-adi. Ayan! Hello! Hapaw! Ayaw, kabistado man. Kabistado man. Takot siya. Matsa na ma'am, matsa muna ma'am. Ayan, wait lang, labas ko lang muna yung aking hawak na mic. Dito muna tayo, harap tayo. Ay, yung ano ko nang iyon yan. Hindi ka, ma'am. Ano kaya Gana, na? ma'am. Gana, ma'am. Alright, hindi ka sir. Oo, wala yun. Alright, so hello J-fans and hello netizens. Andito na nga tayo sa sinasabi ko kaninang napakaswerteng mag-asawa all the way here at Marangi, San Fernando, Camarines Sur. At andito na touchdown ang JFS Petals and Services, ang inyong pinakapaboritong tagapaghatid ng saya, good vibes at sorpresa. Kasama na natin si Ma'am Gloria and siyempre si Tatay Lando na napakasaya. Kanina masyadong Nahadit lang ito sa ako. masyadong mataas ang tensyon Ano kanina. nung kunoy? Ini nga high blood. Hala, okay lang. Kuhaan natin si Ma'am ng tubig muna, Raymond. Ayan. So, Ma'am, kalma po ang lahat. Disclaimer lamang po. Unahin natin, disclaimer lamang po. I am Kuya Steph of JFS and I am not connected with custom or kahit sino man po sa amin na hindi connected sa custom. Yun lamang po ay ginamit namin na sa prank para mas gawin nating kapanapanabik po ang eksena ngayon. Kasaysayan. Yes, makasaysayan daw sabi ni Tatay. And Nanay Gloria and Tatay Lando, kumusta ka mo? Kumusta kayo? Maray mata, arog na nga ni kanyo. Ay, hindi mo ang kamukatan. Dawa na hadit. Dawa na hadit. Ug mamang giraray ko na. Alright, so to be honest, J-fans, kilala ko ng mag-asawang ito. Pero ang galing ko kanina, dito ni Alam ko mo. mang patingarong kaya nang ginigil ko mo nga. Nito nag-istorya ka kaya sa mo. Pero, Nalingaw, nalingaw. Ano, Pero magaling magpangka. Oo. Kaya sabi mo, nahahadit. Hindi mo nga kami nahahadit. Kaya lang ang problema nga ko, 50 mil. Talagang hindi kami kaya bata. Dito ka, Tatay. So ngayon, ulitin natin. Dito tayo, ulitin natin. Wala kayong demand letter sa custom. Pero nanay and tatay, meron tayo ngayon mga mumunting regalo para po sa inyo. Alam nyo ba, J-fans, walang okasyon, walang selebrasyon, nais lamang sorpresahin ng kanyang nagmamahal na all the way from Taiwan ang kanyang mga magulang. Painumin mo din si tatay. Huwag kang selfish, nanay, ha? Nahadit mo talaga. Yeah, nahadit mo si tatay. Mahalaga ang bagang Kala mo ka 50 mil. Di ba nahaman na narong kunoy? Di, uuwi na ako, pinapagalitan niyo akong dalawa. Ayun. Alright, so meron tayo ngayong bubble balloon na naandyan. Meron tayong pagkain dahil syempre magtatanghali na. Meron tayong chooks to go. Ay, chooks to go ba? Oo, andoks. I'm so sorry, chooks to go. We have andoks. And syempre, meron tayong Ferrero Rocher chocolates. Meron din tayong cake para sa inyo. And syempre, meron tayong bouquet para kay nanay. Yan, so siya. Talagang inis pa ni Ma'am. Meron din tayo ngayong bouquet para kay tatay. Palakpakan natin sila. Ayan. And syempre, meron ditong maleta. May laman po itong mga regalo para po sa inyo ulit. Ayan.
Salamat. May pasiguro na pati kung salming pagpirma, taday maluya ang pagiling ko. Okay lang. Lapit po kayo sa akin. Nanay and tatay. Ako nga na ko na magpirma, niya ako mapirma na sa ko sa pag ano ni. Kung baga mabarangay, di duman ako mapirma. Ha? Ngayon syempre po, ano ang nararamdaman nyo ngayon na syempre, may sorpresa pa lang Hindi inyong ko anak para sa maintindihan inyo. ang nararamdaman ko, nahadit na primero. Yes po. O tapos sa segunda, kaugmahan, kaharalo, Siyempre, Ikaw naman tatay. ay mas naugma ako kan araw kanin nangyari. Siyempre baga, Hindi kaso, pero na regalo. makung kaso. Kaya nga, sabi ko, na ko ang Diyos na yung natuturog, tapos siyempre baga, Yes po. nagtatabag sa tuya dyan sa aral daw. Hanggang Yes. kita nabubuhay, yao siya. Kaya kapasalamat, at ano, Ayun po. pa-orturo mo kita, baralibol na naman. Okay, mabarali po naman daw. Okay, syempre po, ito, hindi na muna natin bubuksan yung mga regalo dahil syempre, alam kong espesyal ang mga bagay na ito para sa inyo. At hahayaan ko na lang po kayo na kayo po ang makatuklas ng mga laman po ng maletang ito. Pero tanong ko po sa inyo, kumusta po ang buhay, ang pagbuhay ito sa Maray? Lapit po kayo sa akin. Kumusta po ang kay buhay? man, nala niyo, kamugtakan ni. Okay, sabi kaya, no, dahil sa kasurtihan kan aki ko na Nasa nangyari, abroad. nasa abroad, nag-aaragod man kadikit ang pagbuhay, pero sa tabang ni kagurangnan. Pero ang follow-up question ko po ngayon, nanay and tatay, gaano po kahirap yung may isa po kayong kapamilya, especially yung anak niyo po ay nagsasakripisyo sa ibang bansa? Gaano po kahirap? Eh, mahirap talaga kung hunta na, sasakripisyo bagara yung sa muya. Yes po. Iniisip mi kung ano man ang sayang Opo. kamugtakan duman. Opo. Pero alam niyo po, saludo ako sa lahat ng mga OFW and saludo din ako kay ate dahil syempre nagtatrabaho doon. At syempre hindi niya po nakalimutan na pasayahin kayo, surpresahin kayo. Wala mang okasyon pero gusto niyang mapasaya po kayo. Ano pong masasabi niyo or ano po ang message niyo kung naandito ngayon si ate or kakausapin niyo dahil mapapanood po yan ng buong mundo yung ating vlog. Ano po ang gusto niyong sabihin kay ate? Magsimula tayo kay tatay. Kami daw napupungaw dahil sa sakripisyo mo. Siyempre, ang kaugman mo dahil nahali. Kaya salamat kami sa imong sakripisyo sa ibang bansa. Daw ang ani napupungaw kaman sa mo. Tintios mo na lang dahil sa gusto mong magkaigwak kita ng maray na buhay. Yung malangan ko yan. Ikaw naman po Araw man nanay. kaya ng sakuyang ko na parehas man sana. May kapungawan, napupungaw siya, napupungaw man kami. Kaya kagurang na nadangan bahala sa iya. Oh. Tabangan man lugod siya ning kagurang na mayo manin ano man na ano ni. Iyo lang ang masabi ko. Maglikay na lang siya. Opo. Sa ibang bansa, sabihin, ning ang pag-iisip, siyempre, pirming sa pamilya. Yes. Yan. Dawa, napupungaw, tinitios-tios ta. Siyempre, bakuya kan Manila na pag-isip mo mapuli tulos. Ngayon, tatay, follow-up question ko po. Naluha si nanay. Namimiss niyo po ba anak niyo? Namimiss niyo Uli po ba naman anak ko sa Uuwi po tomorrow. Tomorrow pa po pala uuwi. Oh. Pero social po, bago po siya dumating, meron po siyang regalo. May regalo na, nainot ng regalo. Una po ang regalo. Salamat. At napaka-social nyo dahil napabiyahe nyo dito ang JFS Petals and Services sa Marami. Pinahadit mo kami, salamat sa inyo. Kung may isang wish kayo ngayon, nanay, ano po yung wish nyo kayong mag-asawa? Ang wish me, siyempre, Makaiba mo ng makaiba na mo. kami naman, makaibabi namin sa Magkakaibabi una na na siya aldaw. sa masunod na. Talagang naka-schedule naman siya magpulingon yan. Sana sa otro na pagbalik duman, siyempre kaibahan niya mangyari sa muyang pag-suporta sa iya. Ang balita ko nga tatay, nag-contact po sa amin. Medyo na-delay daw po siya ng flight. So, ang dating niya po, baka katapusan na daw po ng, di po nakapagsabi sa inyo, kasi siya po yung nagbayad sa amin. Baka katapusan na daw po ng March. O tayo, tapos na bara, tapos na. Tapos na 30 na. Ay, oo, 30. 30 na sa aga. Bukas? Na tama lang ang schedule Apo, na. tama ba ang schedule?
Baka supposedly dapat mas early siya, pero ang chat niya kasi sa amin, katapusan na daw. Siguro, ano pa po kasi matagal na siya nag-book sa amin. Siguro mga 15 pa ganyan. Oo. Opo. Tapos, uwi na dapat siya. Pero sabi niya, madidelay daw sa Yeah. 30. Kaya bukas. Ha? Balloon? Ayan. So, meron... Balloons? Paluwas ko na si Bal. Bako iya. So, nanay and tatay, ilabas natin, wait lang. Ayan, ilabas natin yung regalo po ng JFS Petals and Services sa inyo. Huwag mo nang titingin. Dito muna ang camera. 3, picket muna. 3, 2, 1. Ilalabas ko po ang pinakasosyal na regalo ng JFS Petals and Services sa inyo. Labas na po. Ayan, sige. Huwag mo nang titingin. Hi guys! Ayan. Umiiyakan na. Salamat. Hoy! Mabaya oh. Ano? Na-surprise? Iyo, pero papadismayo nindo ko. Ayan. Grabe ang grabe. Punong-puno tayo ng emosyon ngayon. Dito muna tayo. Ayan, sabi lapit kayo sa akin. Ayan. Nanay and tatay, ito po. Siya po mismo ang ating pinaka-espesyal na regalo ngayon sa inyo. Mas hindi po delay ang flight niya. Mas maaga po ang flight niya para makasama niya po kayo ng matagal sa kanyang Ani, sa aga vacation. pa. Yes po, advance. Doble pala ng surprise mo. Ayan. Salamat. Salamat. Ngayon naman ate, dito ka naman. Tabi ka sa akin, tabi ka kila tatay. Ano, ang tanong ko, kumusta na nakauwi ka na ng Pilipinas at kumusta na yung miss na miss mo ng magulang at kapamilya kasama mo na ngayon? Of course, masaya oy. Masaya. Kasi, syempre, lahat ng, yung iyak, pagod, parang nawala ngayon. Hindi ako naiiyak na tuloy. Yun. May iyain si ate sa camera, ayan. Kaya naman nanay, kumusta na? Mas maaga, andito na kasama niyo na ang inyong anak. Ilang taon kang hindi umuwi? Labing 1 isang year taon. lang. Labing 1 year. Pero, O mahaba din po yun. Mahaba din po yung 1 year na hindi po umuwi. Tatay, tabi kayo kay kay mama. Ayan, yakapin niyo po ang inyong anak. Dahil talagang, ano na eh, bako na lang cellphone ang nakaulay ko. Personal na. Yes. Talagang bako na lang sa cellphone kami ulay nini. Dahil padangat ko talaga. Dahil pinakabunso mina talaga sa babae. Kaya sabi ko, maswerte talaga nga ako ang bunso umita nakaabot sa ibang bansa. Yes. Nagsikap talaga na sa dili niyang sakripisyo, nagtrabaho siya sa Inot sa Cavite. Nag-aram kami, kuya na siya, kuha na ning kontrata pa series sa ibang bansa. Dahil kami nag-aram na siya pala may planong mapa-ibang bansa. Kaya salamat kami sa aking ini talaga. Naining tatao talaga mag-isip kan para sa pamilya. Ito, isip na talaga ang buhay mo talagang sobrang pagtios. Kaya ngunya, sabi ko, ako nagpapasalamat na lang sa kagurang dan nagkaigwaman ng kadikit na sabing pag dinanggong na sa mo yung pag-arang na makaagwad manugod kami sa pagtios. Sobrang pagtios ni sakripisyado. Ako pasarang para umasa na. Siyempre, ang kapagalan, gabos na namamatian ko si Init si Uran. Yaon dyan ang namamati ko. Kaya ngunyan, sabi ko kinini, ko ning tabangan mo kunikan kung didikit-dikit akong bakal ng mga equipment sa gamitong ko sa umata para di ko masakitan. Salamat ulit marakinini. Kaya ngayon tatay, yung lahat po ng mga iyak nyo po dahil sobrang miss nyo na po ang anak nyo. Ngayon po ay mapapawi na yan. Yakapin nyo po ang inyong anak. Kasama nyo na po ngayon ang inyong anak. Yun na. Ayan. Talagang At syempre, mabalik tayo kay ma'am. Mabalik tayo sa iyo, ma'am. Ano naman ang message mo sa ating mga espesyal na, syempre, yung mommy at daddy? Ano ang message mo po sa kanila? wala akong ibang hinihiling kay God. Good health. Good health. Haba pang buhay.
Alawig pa ang buhay ni Papa. Kaya basta sabi ko yan, belang malingaw sa mahal na Diyos. Ano no? Ayan. So, napaka-ikli naman ng message nito. Anyways, makakausap nyo na ng matagal ang inyong anak. Ano po? Pero babalik ka pa rin ng abroad? Umuwi lang po talaga para po sa inyo. Ano po? So, ayan nga, J-Fan, sabi ko nga sa inyo, walang anumang bagay na mahirap pagmamahal or pag gusto mong makita ang taong mahal mo. Si Mama na nag-share sa atin ng isang episode na labis-labis ang ipinakitang pagmamahal. Wala mang okasyon or wala mang selebrasyon, umuwi siya para makita ang kanyang miss na miss na miss ng magulang. Sa episode na ito, sana matutunan natin na mahalin ang ating mga magulang. Dahil sabi ko nga niyan, hindi po forever na makakasama natin ang ating magulang. Tanggapin natin yan. Kaya habang sila ay buhay pa, pahalagahan at iparamdam natin sa kanila yung ating pinakamainit na pagmamahal bilang mga anak. Ayan, so nanay and tatay, nag-uumapaw ang pagmamahal dito sa barangay Marangi, San Fernando, Camarines Sur. Pero ngayon, happy po ako na iiwan kayo na kompleto na ulit ang inyong pamilya. Sa pagbilang po ng 3, tingin tayo sa camera at sabay-sabay tayong magbababay. And 3, 2, 1, go! Bye-bye!